Ayun, so Cleats pedal, ang price niya ay 17 1791.50. Sa Lazada ko to nabili. So actually nagupit ko na siya kanina para diretso na. So 17 siya kasi may free na ganito. So ito, sana ito. So ganyan. Yung dalawa to. Ito siya. Ito pa yung isa. Para kung ayaw mong mag cleats, yung regular na flat lang yung shoes mo or chanelas, pwede to. So ikakabit lang yan. Then ito yung ano natin. Okay. So ito yun. So, medyo matagal ko na nabili ito kaya lang ngayon ko lang nabuksan kasi medyo naghanap ako ng murang yung bala and yung yung sapatos kasi medyo mahal so nagtitipid ako. So ito naman yung box nya. Medyo malabo, sorry. Ayan. So mukha naman siyang okay. PDM 520 yung kanyang model. Ito PDM 520 model niya. Medyo mabigat kasi ang sabi niya rito ay 330 grams ang bigat ng nung actual na item. Tapos may libre din siyang bala na pero hindi siya multi-release. Okay, yun yung niya. Try natin i-open na. Ayan. Okay, ito yung laman. So, ayun. Ito yung laman niya. Okay. Paano naman siyang legit kasi may mga ganito. Pero tinanong ko doon sa binilang ko, sabi niya, syempre, sabihin nila legit or totoo. Pero mukha naman. So may mga ganito sana. Pero saka yung review kasi, doon kasi nagbase ako sa review na marami rin nagsasabi ng positive review. So, in-order ko siya. May mga ganito. Then, okay, ito na yung actual. Ito siya. So, may ganyan. Medyo mabigat nga. Since first time ko magkaroon ng ganito, so, wala akong idea talaga. Basta bumili lang ako. And sabi ko, try ko para naman subukan ko rin kung okay nga ba siya. Ito. Okay naman. Shimano naman hindi naman siya ibang name. Kasi iba-iba Shimano or Shinano. Pero to Shimano. Ito yung niya. Ito yung laman ng package. And ito yung libre na bala niya. Hindi siya multi-release, so may libre naman siya. Kaya lang mas gusto ko yung multi-release. Kaya nagbay ako ng isa pa. Okay, sabi muna natin. Okay. So ito yung pedal. Ito naman yung multi-release. So nabili ko siya 679 nung August pa to. Lazada din. 679, bali 685 kasama yung yung okay, shipping fee. Ito. Ayan, may thank you card pa. Thank you for purchase. Okay. Ganda. Ganda ng packaging Pink na pink. Parang politiko Okay. Ang ganda. Tignan natin kung ano to. Ayun. Ito, multi-release yung naman din. Nakalagay kasing M. So ano ba yung hindi multi-release? Walang M. Wala So ito kasi multi kasi may nakalagay doon na M. Okay. So okay siya. Ang ganda ng box niya. Ang ganda ng lagayan. Baka may nakasingit pa na to. So wala. And then
Ito na yung aking mga gagamitin. And yung last part, dumating lang siya nung isang araw, nung Friday. Ito naman, yung shoes. So medyo budget meal lang yung kinuha ko. Hindi ako kumuha nung Shimano. Medyo mahal kasi, parang nasa 3,400. So ang binili ko lang ayun o, 1,429. 1,399 na siya plus yung shipping fee. Size 40. Hindi ko alam yung brand pero madali nyo siya makikita kasi yung itsura. Nagustuhan ko lang kasi yung itsura. Minsan kasi hindi ako, lalo pag nagtitipid ako, yung kahit hindi ko masyadong gusto yung brand, kung okay naman yung itsura, doon naman rin ako. Pero syempre kung gusto mo na mas matibay, yung branded, mga kilalang brand talaga, medyo pricey nga lang. So ito na yung bubuksan ko na dito. Ito yung ito siya. Naka-plastic lang siya, walang box, kaya siguro medyo mura. And ayun siya. Pwede rin siya sa MTB and pwede siya sa RB. Pero RB yung gagamitin, RB yung paglalagyan ko nito. Ang binili ko lang kasi pang MTB kasi gusto ko yung multi-release. So medyo kinakabahan ako kasi first time, hindi pa ako sanay talaga. Well, okay naman yung tsura niya. Diba? Pwede pang opisina. May ganito siya. And may libre pa siyang ganito styro para mag-shape siya. Diba? Sana magtagal. So ito, hindi ko lang alam kung paano to hindi pa kasi alam. So siguro pag ganun, siguro pag adjust to, kung saan mo siya gusto tatapat. Size ano nga pala to? Size 40. Kasi ang size ko ay 20. Kasi sinobrahan ko to ng konti So medyo muntik ng sakto-sakto lang, hanggang dito lang yung paa ko. Yung kuko, yung huling daliri hanggang dyan. Mukhang okay. Breathable daw sabi. And ito yung niya. Ayan. So umabot lahat siya ng 9 plus 100 na shipping fee, bali 1,499 yung itong bala. Ito. So na yun. Bali yung bala ay 685 plus yung ito is 1,791. So total niya 3,975. So by mga 4,000 meron ka ng isang set na ganito. Kung medyo nagtitipid ka, pwede na to. So ang plano ko kasi, ito muna yung binili ko para kung hindi ko siya magustuhan, hindi masyadong mahal yung nagastos ko. Tatry ko kung magugustuhan ko. Pero pag nagustuhan ko, magpapalit ako ng ibang brand. Siguro I'll go for Shimano pa rin. Pero kahit medyo mura-mura na konti yung kaysa sa ibang brand. Tsaka mukhang okay na. Marami kasi yung kaibigan na gano'n ang ginagamit. Kaya siguro yun, medyo mura-mura. Budget meal pa rin. Ito 1,400. Diba? Okay, medyo madulas siya pag pag tinapak mo. Kasi hindi siya bago pa lang siguro. So ito yan. Ito na yung mga kapadyak. So yung mga nagbabalak dyan na medyo, pero meron ganitong ganitong mas mura, parang 900 lang. Meron yung sana bibiling ko, kaya lang mas nagustuhan ko dahil nagandahan ako sa presentation ng yung picture niya doon sa ads. Hindi naman nalalayo doon sa itsura. Size 40 yung kinuha ko. Yan, dalawa. Check natin. Okay. So, yun muna. And so, ang problema ko naman yung pagkabit. Ikakabit ko to, then baka bukas ko maitry. So, magpa-practice pa ako. Ito ay titignan ko lang din muna kung paano ikabit.